Urdaneta bago tayo mag-test ride ng mga motor nila dito available. Ayan, so guys, tara na po dito sa test ride. Ayan, no? May nagka-test ride ng scooter Fortress 160. So marami po tayong pwedeng i-test ride dito. Baka sino pong may gusto dyan. Last day na po yata today. Ayan, last day na po today ng test ride. So marami tayong mga bikes, big bikes po dito na susubukan natin. So yan guys, oh. Meron tayong classic bikes from Benda, Chinchilla, and yung latest na 4-cylinder ng Bristol Cove 450RR, saka yung latest din na bike ng Cove ng Bristol, yung Fortress 160. Ayan. So tingnan natin tong papakita natin sa inyo mga idol para. So guys, kung taga Pangasinan kayo at malapit kayo sa Pangasinan, sa Urdaneta, so last day na po ngayon ng test ride ni Carmack Motors Corporation. Tara na po dito para makahabol kayo sa test ride nila. So gusto sumubok ng kanilang mga new bikes, Benda, Chinchilla, Cove 450RR, Fortress 160. And here, meron tayo pa dito sa kabila. Ayan. SYM Husky ADB 160. Wala po nagte-test ride. Baka gusto nyo masubukan to ngayon. And yung Benelli Adventure Bikes, meron tayong TRK 502X. Ayun, yung bago na Scrambler din. Leoncino 800, meron din sila doon. Leoncino 500 and yung dalawang SYM ADB 150 saka Tuscany from SYM. Ayan. So may mga helmets din silang for sale, may mga discount. Ayan. So guys, tara na dito sa kanila. So ayan, pakita natin sa inyo itong Benda motorcycle na Chinchilla. So ito po ay available na, pwede nyo na mabili ito, 329,000. Walang susi, sorry. So yun. So sino po gusto mag-try ng classic bikes from Benda Motorcycle, pagkakataon nyo na po, minsan lang ito makarating sa Pangasinan. So dinala po dito ng Carmack Motors. So pagkakataon na natin na matry ito. Malapit lang kayo dito. Tara na dito sa Urdaneta. At hihintayin ko kayo, bibigyan ko kayo ng sticker natin. So yung mga natin, followers dyan, gusto makakuha ng sticker natin. Tara po dito sa Urdaneta ng Kayasan, Benelli, Urdaneta. Tara dito mga idol, bibigyan ko ng sticker. Ayan. Kaya lang wala tong susi. So yung Cove 450RR na lang. Ayan. So guys, tignan natin mainit kasi dun Yan. So, papakita lang natin sa inyo itong super sports bike. Ayan, grabe ang init. Paso. Ang dapat mapaso. Ayan. So, turn on natin. Diba? So guys, pwede nyo na itong matry, masubukan. Cove 450RR Super Sports Bike category ng Bristol. Available to. At pwede na rin mabili kung gusto nyo itong ating bagong model na to. So ito, I think 358,000 yung kanyang pinaka-cash price nito.
So merong passing light, meron tayo dito ano, mode, eco mode, sport mode. Ayan. Signal indicator, left and right. Ayan po yung busina niya. Ilaw. So yung mga gusto po ng affordable super sports bike from Bristol, Cove 450RR. So mamaya susubukan natin to, test ride natin. And kita naman po niyo yung mga review nito, talagang quality rin. Magdaan siya kasi. Lang. So yan mga idol, ang init. So itong mga Bristol motorcycle available dito sa Pangasinan at pwede nyo masubukan. Plus yung bagong Fortress 160 at yung SRB 600, pwede na rin po nyo masubukan dito, mga test ride. Kaya taran po dito sa Urdaneta, Pangasinan. Invite ko kayo na mag-test ride ngayon, ano, para masubukan naman ninyo bago kayo makabili. Kung malapit kayo dito ngayon sa Pangasinan, mas better, no? Kung makakahabol pa kayo hanggang mamayang alas 5 pa sila dito. So pwede pa kayong humabol, mga idol. So yan. Talagang ganda ng tunog, no? Ito, meron na rin itong USB charger nandito. Solid. So yan guys, sino pong gustong bumili ng Cove 450RR? Shoutout from Rojan Katbagan. Ayan, Rojan Katbagan. So ito, yung ating chinchilla. Ayan, no? 329,000 pesos. 329,000 pesos. Ayan. Sino pong may gusto dito? Ayan, may mga nag-test ride dito. Kita nyo. Yun po yung ano, SRB 600 classic bike. So, yan. Tara dito, mag-test ride kayo. Subukan nyo to. So, bagay na bagay sa inyo to, mga idol. Oh. O, diba? Ang astig. Oh. Ayan, oh, subukan nyo na, mga idol. Ayan, oh, ganda, ano, diba? Pabomba natin kay idol. Bomba nga, idol. Ganda ng tunog, ano? Diba? Yung tunog pa lang niya, talagang tako pansin eh. Ayan, oh. So, SRB 600, meron tayo dito, may test. Magsusubukan natin. And here, Adventure SRT 800, meron din dito. Pwede nyo rin subukan. Tara na po rito sa Urdaneta, Pangasinan. So, along MacArthur Highway lang dito. Ayan, oh. Ayan, oh. So, madadaanan nyo to kung pupunta kayo ng SM Urdaneta. So, papunta ng Metro Manila. Ayan, masusubukan nyo to. So, ayan guys. Arat na, dito na tayo sa Bineli, Urdaneta, Pangasinan para makapag-test ride na kayo. Grabe ang init. Sobra. Nakikita nyo ba yung unit? Ayan, nakikita nyo ba? Subukan lang natin itong upuan. Itong SRB 600. Wow! So guys, fully digital yung kanyang instrument panel. Mamaya papakita ko sa inyo. And ito, meron tong hazard. Start natin.
O, di ba? Lakas ng ano, no? Yan lang muna. Muna mo. Naka-side stand ako. Lakas, oh. Guys, 388,000 lang ang presyo nito. Pwede nyo nang mabili. Ano pa, no? Lakas ng tunog. 4 piston kasi. So yun guys, yung ating SRB 600. Ayan, napakalupit ano. So talagang mamaya i-test ride na natin. Shoutout kay Zerk Moto. Ayan. Shoutout kay Rojan. Shoutout po kay Zerk Moto, yung ating brother dyan. Gusto niyo po ng mga malulupit na review. Ayan, oh. Diba? So itong SRB 600 na to, naka 4 piston to, B4. Same engine ng Harley, no? Harley Davidson. Ayan, no? So same engine ng Harley Davidson, mga idol, ano? Tapos yung mga ilaw niya lahat, LED lights. So makita naman ninyo. Ayan. So ang astig, di ba? Tapos yung mga signal lights niya, classic yung styling. Ayan yung makina nito, 600cc. Yan po ay, I think 565cc displacement yung kanyang total. So guys, ano pang hinihintay ninyo? Kung kayo po ay taga Pangasinan and you want to try this, yan, kung gusto nyo pong itry to, tara po dito sa Urdaneta, Pangasinan para masubukan nyo itong mga bikes nila. Kahit yung Cove 450RR, ayan yung kanilang inline 4, pwede nyo rin subukan. Ayan mga idol, tara po dito. Hanggang mamaya pa sila dito, 5 o'clock. So guys, tignan natin yung kanyang instrument panel. Ayan, nakikita nyo ba? Yung instrument panel niya. Ayan, no? So yan po yung instrument panel ni Cove 450RR. Ayan. Diba? Solid, ano? So yung kanyang pinaka-likuran, laki. Laki ng kanyang likuran. So ito, pang isang tao lang yata ito eh. Kasi isa lang yung upuan. Bobber type yun, parang bobber type. So yan guys. Yun, kay Junar. Shoutout po kay Marlon Sabaluro at Dante Masaoy. Maaden Gold. Shoutout po sa Maaden Gold. Ayan mga idol. So pwede nyo subukan to. Ayan 450RR. Cove 450. So dito marami kayong pwedeng masubukan. Tatlong brand yung pwede nyo matrest ride dito ngayon. Hindi, 4 na brand. Kaya tara na po dito sa Urdaneta, Pangasinan. Ayan, yung Napoleon Bob. This is the Benda Classic. Bobber. Ayan.
Ito, ang ganda rin ng tangke, no? Astig, oh. Ang init. Ayan, siyempre, fully digital yung kanyang panel. Napoleon Bob. Benda Motorcycle. Ang presyo nito, 359,000. 359,000 mga idol. Kung gusto niyo pong bumili niyan, 359K. Ito namang isa, Chinchilla. Ayan. Benda Chinchilla. Ang presyo naman ito, 329,000 pesos. 329,000. Ayan. So, dalawang bikes po ng Benda ang nandito para masubukan ninyo. Ayan. So, ito, na-try na natin to kahapon. Mamaya, try natin tong Napoleon Bob. Ayan. So, and sa Benelli naman, meron mga bikes sila dito. Let's go here. So yun, meron tayo ditong Trail 800 Ayan Trail 800 Leoncino Cafe Racer. Para siyang scrambler type, no? Ang astig din ang itsura eh. And meron tayo ditong classic is Leoncino 500. So guys, ang dami po nilang masasubukan dito. Leoncino 500, yan, classic bike. And SYM, meron tayo ditong scooter. Ayan, yung Tuscany 150. And 115,000 ang presyo nito. Yun naman, yung ating Husky ADB, 153,000, 152,900. So yan guys. Gusto niyo ba makita itong itsura ng ating Husky ADB? Tuscany. Let's take a look of Tuscany. Ayan. So meron tayo ditong LED sa kanyang baba. Ito pinaka daytime running light na. Ayan, tingnan natin yung pag i-start natin. So yun. So pag i-start na natin, mag-ilaw na yung kanyang pinaka-headlight dito. Ayan, yung daytime running light na. So yun guys, Tuscany 150. Classic bike from SYM, Ito yung kanilang first classic bike. Ayan, naka-disc brake yung front, alloy mag wheels. Ayan. And leather yung ating seal. Fully digital yung ating instrument panel. Alright. So ito naman, tingnan natin to. Ayan. Bakit tayo niya mag-start? Mapalya yung kanyang electric. Pero guys, itong ating SYM, 153,000 yan, yung cost yan. So, sino pong may kursunado na itong SYM natin? Ayan. Ito, talagang maganda rin to, Quality yung pagkakagawa. Pero syempre, marami kasi nag-react dito dahil mababa yung kanyang clearance, from the ground clearance. So, kasi syempre, pag sinabi mong adventure scooter, dapat mataas yung ground clearance natin, di ba? So, we're expecting mga at least 160 to 170 millimeter yung kanyang sukat. Ito kasi nasa 140 lang ata ito 130. Ay, sorry. I-check natin, double check natin. Pero yung LED lights nito, ang ganda, Gwapo. Ayan. May inaraw yung audio natin. Pasensya na kayo sa ating Facebook page. Pwede na yan, 500 na lang, palyado boss.
Si I am Makoy. Ayan. Baka nalobat lang, idol, kaya nagpalyado. Ayan. So yan po yung ating SYM. Yan, pwede nyo pong i-test ride itong mga SYM nila dito. Ay, hindi pala palyado, idol. Ayan pala. Ayan, oh. Ah, di ba? Hindi siya palyado, sorry naman. Ito yung ilaw, oh. So guys, 152,900 ang installment ito. Pero yun nga, hindi kasi nakapix lang yung kanyang windscreen, ano. Sana medyo umangat pa ng konti. Pero yung kanyang digital display, okay naman. So yan, meron din tayo ditong signal light. As you can see, meron siyang tunog pag naka-signal light kayo. Busina. Ayan po yung busina niya. So guys, tara na dito. Urdaneta, Pangasinan. Test ride na natin itong mga bikes nila rito. Classic bikes, adventure bikes, maxi style scooter, and then adventure scooter, and the classic scooter, mga idol. Ang dami nating pwedeng i-test ride dito, no? Kasi ang dami nagtatanong sa atin ng test ride. Ngayon, may test ride dito pero wala namang pupunta. So, di ba? Parang ang daming gusto mag-test ride. Tapos ngayon may test ride na ngayon dito. 3 araw na sila dito. Pero very seldom, kakaunti lang yung pumupunta, kakaunti lang yung nagtatry. Grab na natin yung opportunity kasi mahirap ding mag-test ride talaga. Mahirap makapag-test ride ng unit, Kasi sa mga store, usually, pagpunta mo ng store, na yan eh. Puro mga hindi naka-activate hindi mo matitest ride At least dito, masubukan mo muna, di ba? Yan. So, meron tayong passing switch, hazard. Ayan natin si hazard. Meron tayong USB charger dito. Ready na rin. Keyless system. And ang laki na yung kanyang pinaka-tank. Fuel tank. 10 liters to Marami to Magandaan dito yung pagkakabuild niya talagang matibay. Matitigas tong plastic, no? Ayan, no? Ang titigas. Talagang masasabi natin na quality. Pati yung kanyang mirror. Ang ganda rin. Solid din. Ayan, pinatay na natin mga idol. Mamaya, subukan ko to. Gawin ko to ng test ride. Husky ADB 150. So yan guys, ang ating live today. So, ako pala palyado, Makoy. Nagtampo lang. So, hindi siya palyado, mga idol. Hindi siya palyado. Sorry naman. Kasi meron nga pala siyang ito, pakita ko sa inyo, mga idol, Itong ating, dashboard ng ating, ito, buksan natin, Yan. So, makikita nyo yung dashboard niya. Ayan. So, yan po ay fully digital. And then, kanina kasi ini-start ko, ayaw mag-start. Yung pala, meron tayong, dito, engine cut, switch on and off. Ayan, So, kanina naka-switch off to. So, nakaganyan siya. Siyempre, kahit anong start mo dyan, hindi talaga mag-i-start yan. Unless i-start, i-on mo. Ayan, di ba, mga idol? So, hindi siya palyado, My fault. So, shoutout muna kay Ian De Guzman, kay Makoy, and kay Joshua Mendoza. Wala pong Honda rito, SYM po ito. SYM, Husky ADB 150. And meron tayo dito, Fortress from Bristol Motorcycle. Ayan. Yan po yung mga available units dito. Para gusto nyo pong ma-shoutout, Shoutout po kay Miss Narlene na Masaoy. Gusto niya yung KRB. Alright, KRB daw ang kurso natin niya. So, yung classic ng ng SYM, it is 150cc.
So, 150cc ito mga idol yung makina niya, 150cc. So, tingnan nyo yung pinaka-taillight. O, diba? Ang astig. Ayan ang pinaka-taillight ng ating SYM. Alright, so, meron din tayo front compartment. Ayan, so, pwede natin ilagay yung mga gamit natin dyan, mga idol. Pwede natin ilagay sa loob. Meron din tayo ditong USB charger. Ayan, so, may USB charger tayo dito. Ayan. And, siyempre, digital hazard, meron din tayo dito. Ayan. So, passing light, meron din. And high and low beam busina. Yan po yung busina niya. So, tingnan naman natin dito sa Tuscany. Ayan, Tuscany natin. Subukan naman natin pakita sa inyo yung kanyang pinaka-digital panel. Ayan. O, di ba? Ang astig ng digital panel niya to. Ayan, So, fully digital din siya, Speedometer nandito, yung clock, odometer, and then may voltage meter din siya. Ayan, may voltage meter din ito. So, meron tayo ditong parang retractable na lagayan, pag namamalingki ka. And then, siyempre, yung ating upuan, that is, tag dito. Yung upuan natin na yan, ayan. So, makita nyo yung pinaka-ilaw niya, and then versus na ilaw din ng ating SYM, ayan, So, SYM Husky, ito naman sa ating Tuscany. Ayan. So, guys, parehong 150cc, itong model na to. Classic and adventure naman. So, yan po, idol, yung mga natin. So, pareho silang keyless system, naka-keyless pareho. Ito, keyless din ito. Pwede nating gamitin. Mas convenient para sa atin. And then, meron siyang gulay board, siyempre. Dahil classic siya. So, yan guys. Ano pang hinihintay ninyo? Meron din tayo ditong Benelli TRK. Ayan, Pakita natin yung ilaw. So, guys, ayan. Ito po yung kanyang pinaka-display, yung Benelli TRK. Ayan, TRK, Benelli. O, diba? So, yan, naka-neutral naman siya. Ayan po yung kanyang exhaust sound. Pakitingin natin sa inyo. Grabe, lakas Kasi to malakas yung makina nito Lakas TRK 502X 399,000 pesos para sa ating yun lang yung kanyang ilaw, hindi siya LED. Ayan So yung ilaw nito hindi pa LED mga idol, hindi pa siya LED. Pero yung signal light LED So meron na rin siyang crash guard. It comes with ABS sa front, yung ating braking power. Ayan, so sino pong gusto natin yan ng adventure touring bike? So, sabi ni Mark Angelo, phase out na ba yung JetX 150? Siguro hindi lang nila pinopromote ngayon kasi nga hindi siya masyado naging mabenta, Yun yung problema sa kanya. So, yan guys, tingnan natin yung kanyang display, ayan, Lakas, So, TRK 502X, murang-mura lang, Sa mga pang-touring dyan, gusto nyo mag-touring bikes. Ayan, Gusto nyo ba ng adventure touring bike? Para subukan nyo na to, TRK 502X. 399,000 pesos. Ayan po yung presyo niya. So yung ilaw nito hindi nga lang naka-LED, naka-halogen lamp sa ating front. Ayan. Try natin. Mainit ang makina, So yun nga lang pag big bikes talagang mainit yung makina.
And here yung ating Cove 450RR. So ito mas solid to. Yes, Benjamin Asuncion, maganda raw pag yellow color yung ano, TRK. Oh, meron silang yellow color dito eh. Last time meron silang yellow color. Ayan, no, Cove 450. Ang init ito. Takas. Ayan, busina niya. Mainit ang makina. So yan guys, ano po ang hinihintay ninyo? Di ba? Di ba ang ganda ng tunog? Si Erwin Herbacio. Lapad ng tire nito eh. 120/70 sa front, sa likod naman 160/60. So 160/60 sa likod niya. Alright, so yung ating sports bike na Cove 450RR. So yan guys. Sarado na natin yung SYM doon. Nalimutan natin sarado. So guys, ito yung ating SYM front unit na pwede nyo i-test ride. Yung kanilang classic Tuscany 150 and then yung SYM Husky ADB 150. Tara na po dito sa Urdaneta, Pangasinan. Kung kayo po'y malapit dito mga idol, ito, lakas ng ilaw. Hindi natin busina nito. Parang ano yun, pumipiyok yung busina. Pero pwede na, malakas na rin. Tuscany. Ito naman, busina nito. Pareho lang, no? Pareho sila ng busina. Ilaw niya. So yan guys, abangan nyo ang ating magiging test ride sa mga units dito and subukan natin yung isa, subukan pa natin yung isa. So mamaya mag-test ride tayo, gawin natin ng vlog para sa inyo yan. Abangan nyo yan mga idols mamaya sa ating YouTube channel. Alright, thank you very much. Sign up na tayo. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye. So yan mga idols, sign out po tayo. Salamat po sa inyong pagpanood sa ating live dito po sa Urdaneta, Pangasinan. And ayan, dumadami na yung mga tao para mag-test ride. And patayin muna natin to. Switch off natin. Sorry. Ayan. Patayin na natin yon. So patayin na natin to. Ayan. So yan guys, bye-bye.
See you again. And don't forget to follow my Facebook page, Boy Salavaria, para sa mas marami pang mga update. And of course, subscribe tayo sa ating YouTube channel. Thank you very much mga idol. Ride safe po sa inyo and enjoy yung ride today. Alright, thank you.